So, Mas kaya tadi motor na itong mulay. Larig. Istan motor na Lapay di ka ba? Regay. Wak may sisilyo goat. Ay ulit tao. Sisilyoin na lang niya ito dabi. may tao. Sana mo. Ano mo gusto na dagdag ko? Butas mo ito. So, doon mo nyo, masayro ka. Ha? Kailangan mo masayro po kay pagka abal-abal yun ano. Oh my God. So this is the life if the pipeline got broke or break. My goodness. Mangga na ito anin, lumbay na naman. May Darik sa mo. Saan mo ito balakaw lagi?